Oh. Sing! Ay! How are you? At least nakarating. Anak ng misis mo. Wala, wala. Lagi mong iiwanan. Ah, Bantay sa mga bata. malalaki na naman yung mga bata eh. May high school pa. High school pa. Hi, Sing! Oh, oh Gina. Hi, Odi. Good you made it. May jet lag pa. May jet lag pa. Pero walang tulugan. Okay. Oh, Ayan na si Siko. walang ngiya. Hindi ka makita mo din. Mano po ninong? Ah, yung sa church. Oh. Bat 78 daw to, reunion. So, natandaan mo si RJ. Ito, hindi mo kilala to? Kilala ko to, dinita ko yan eh. Dinate mo siya. Dinate mo raw siya. Dinate mo raw siya. Hindi ko alam, si Sunny Boy pala, dinate ka. Dinate ka sa, Ano to? Nakaharap sa ano, no? panaginip. Oh. Ito pa nakikita mo ba ako? Adi, mabalik ka Ate, lipat to dito. Hindi mo kilala yung mga kaklase Ito, mo. si Ana, hindi na ako kilala. Oh, Ay siya! Hindi mo kilala. Lagi ko sinasabi sa'yo kung sino yan eh. Oh, say hi to Hindi na ako kilala. Baranda. Ay, oo! Hindi ko pa rin kilala. Kilala na to. Ay, kasi nagturo ka kasi. Oh, mag-hyper ka na tayo. Ganun na ako. Galing akong ano eh. Iraq. No? Ay! Ay! Siya, Ching! Reunion to. Kamusta? Yan, baliktad. O, kamusta na? Hindi, kilala kita eh. Nakatalikod yung cellphone. Yeah. Nakita ko yung likod yung cellphone. Ayaw, kaya rin tayo yung nakita. Lucky charm. Long time. Lucky charm, oo. Doon! Tama yun. Oh, that's right. Ang galing. Doon din! Yan, nandun din nga raw. Doon tayo nagkakado sa... Pumayat si Gina. Nangyari. Pumayat si Gina. Kilala ba si Gina? Si Sigfred ang kasama ko noon. paano Sigfred ang pangalan. Sigfreda. Hindi pa tayo haalis. Okay, let's go. Reunion na in 21. If you can come. Sa Florida next year, dapat nandun ka na ha? February daw. Florida. Gusto ni, ano, ni... All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. We do in the light of His. Tag mo ko ah. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace of mind, leaning on the Dati ito everlasting. exit nun, pagkalik ng Arizona. Kaya ang traffic ko dito. kabila. Dito, tutundaan na to. Safe and secure from all alarms, leaning, Dito mo sigsag. leaning on the everlasting arms. What have I to dread?
maganda ba yung sermon kanina? Kalong, unity. Unity. Against black and white. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish 1.9 miles. rugged cross till my trophies at last I This is sabi ko na lagi sila nag-check na dati. Magano? Nag-check. Oh. Bakit? Somebody might blow up the dam. Yeah. Yep. Can you turn off your radio? Ano sila minsan pagana yan? So you read the book, eh? Kasi isang palong natin. Binulsa. Binusan. The restroom's closed. Huh? Maybe this one up there. I'm sure they have. sings my soul, Long enough to hang over. Pwede hintayin sila kung dito. Yeah. Sa likod. Why not? Go. Set it. It's amazing engineering digging up this dam. Can you imagine? So you guys want to see the bridge? We can stop here or go straight to the dam. Oh, why? Is it separate? Yeah. Oh. Ano, gusto bang Bridge Plaza muna, what? Ha? Check it out. Okay, Boss? Bridge Plaza. muna. Okay, boss. That's what the boss said. Open dawn to dusk. Oh yeah, go ahead and rumble it some more. Now I gotta pee. Thank you very much. Park behind the black Huh? van, man. You can do that? Head south toward Hoover Dam Access Road. Tuturo ko sana yan. Hmm. Shoot 50 caliber. May mga bote doon. Ulang tinuturo pa. Hindi kasama na That's a lang. nice van, man. With the what? Oh, the... Beautiful, man. Oh, you got some alky here. Oh, yes, nice. Nice, man. We do it big every day. Love it. Enjoy your walk. Ah, they have the nice one. Masarap yan. Anong sabi yun?
Si Kwan. Sally. Naiwan. Anis. Ba't may ano ba siya? Problema sa legs? Oh, yan. Humihingal, mga pagod na. Init. Isaac! I know! Hindi na gagamitin. Nasa atin. Hi! Bakit? May walkway na. Silvision. Ito, kaya kasi nilagyan ng coke. Anong ginawa? That's the whole the rocks. Yeah, hindi pagkuho, hindi. To hold it? Ito ba? Kasi na rin para ko doon. Hindi naman ganito dati to. Bago to. Bago to, no? Wala namang ganito nung araw eh. Noong araw eh, pupunta ka na doon sa dam eh. Nagdadiretso lang doon. Kayo mo, guys, mo. Yan na, pag-aabot. Bakit sa... Nagsiba na ang oras. Albert! Sute! Isi sute! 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 Ito, lagi nauuna si Sute. Hello. Di! Ah. Okay! Oh, sige. Say cheese! Sige. RJ! Ah. Walang gagalaw. Video. Video? Ah, walang gagalaw. Si Dana, Paan sa kabila. Imagine all the water being up by it. Ban! Okay. Ah, video. Video. Video! Ah, yan. Hello! Kita ba? Kita. Ah, yeah. Sana ikaw na lang kaya dito sa likod. Yan. Okay. Okay. Kung meron silang bungee dito, Oh, yeah. Kikita sila. Fred, yung pwede ka niya, mames. Mahulog. across the bridge din. Simple, no? Sumingil sila ng...
Maganda yan eh. Hello, eto magpapakalula na naman kami. Titingin na naman kami sa malalim. Ha? Oh. Baba na. Picture. Oh, ba't na? Ayaw niyo po bumaba. Ayaw nila bumaba eh. Taas eh, oh. Taas. Kayo. Correct, yeah. Like a turbine. No, the turbine entries are in the bottom. They open the gates there and the turbines go through for the high pressure. Kasi ito yung water level. That's the water level, yeah. Nakita mo yung ano niya? Hanggang doon yung, iba yung kulay. Hanggang dito lang siya, hanggang dyan, no? Sa turbine, ay, yung mga butas. Kasi pagka nagdumating ka sa turbine, parang dinidrain. Papunta doon sa kabila. Video, huwag kayong gumalaw. Dapat yung may ganun pa, oh. We have to jump. Da. Sinamat si Sally. Ayan. Ayun. Ba talaga, oh. Sig talaga. Iniisa-isa ko yan eh. No. Tingnan mo, pag-uwi niyan sa ano. RJ. Yeah. Si Sunny. Here. Sunny, tingin dito sa tala. Okay, guy. Wait. One more. Tingin mayaman.